Hi guys! Welcome sa Zip9. In this video ay itutuloy natin yung series natin on mixture word problem. No? So this is the third problem at kung makikita niyo medyo kamukha na siya nung yung mga nakikita yung problem sa mga books. But this is still basic. Wala pa tayong unknown dito. Pwede nating isolve tong problem na to na purong arithmetic lang, walang algebra. No? So huwag kayong inip kasi ito yung ating preparation doon sa mga videos na gusto nyo isolve. Dapat makita nyo yung meaning ng bawat representation. No? Bakit tayo nag-multiply. No? Para ma-relate nyo siya sa susunod na mga videos. No? Okay, so tignan natin to. 15 gallons of 20% salt. Solution is mixed with 10 gallons of 30% salt solution. Number 1, what is the total amount of salt in the combined solutions? May dayata ito. And letter B, how many percent of salt is contained in the combined solutions? So salt. Sa pangalawa, yung pag sinabi mong percent of salt, percent siya. Tapos, yung isa total amount. Okay? Okay, so mas maganda kung tignan natin using the table, no? So, tignan natin. So, yung amount of solution, yung 15, di ba? Tsaka ito, 10 gallons. Yun yung amount of solution natin. 15 gallons tsaka 20 gallons. So, i-assign natin yung 15 dito sa solution 1, tapos yung 20, o yung 10, sorry, sa solution to. Tapos yung percent, no? Yung una, 20% salt siya. Yung concentration ng salt. 20%. Tapos yung pangalawa, 30%. To mas maalat pa ito. Okay? So solution, by the way, is parang combination siya ng 2 or more parang liquids, no? Or minsan merong solid pero natutunaw siya. So homogeneous siya, mixture, ibig sabihin. Okay, so we have 15 times yung amount of salt. Paano kunin? Given the amount of solution. 15 gallons tapos 20% yan salt. Paano natin kinukuha? Diba minumultiply natin, diba? 20% times 15 or simply 0.2 times 15. Diba? Ang 20% ay kailangan natin siya i-combine sa convert sa decimal para natin siya ma-multiply. So ito na yung decimal niya, 0.2. So 0.2 times 5, that is just 3, no? 3. 15 times 0.2, diba 30 yan? So meron tayong decimal point dito. So meron tayong isang digit to the right, therefore dapat dito isang digit to the right din. Okay? So we have 3, and the second one is also 10 times 30%. 3 din yan, diba? Obvious naman. So solve nyo na lang, left as an exercise. Hindi ko na yan ituturo. Okay, so masasagot na ba natin? What is the total amount of salt in the combined solutions? Kinumbine natin itong dalawang to, ilan na yan? 25 gallons na siya. Nung kinumbine mo to, ang nakumbine natin na amount of salt ay actually 6 na gallons. So the answer here is 6 gallons. Next, how many percent of salt is contained in the combined solutions? 50% ba? Mag-add ba tayo? Hindi, no? Kasi pag 25, 50% ng 25 is 12.5. Bakit 6 lang to? So, hindi siya ina-add. At ang reason niyan ay, bakit hindi siya ina-add? Kasi dapat, when you're adding percentages, dapat nagre-refer siya sa isang amount, di ba? Ito magkaiba sila ng amount. Hindi sila pareho ng amount. At the same time, magkaiba sila, no? Okay, I mean, you're not referring to the same amount, pero pwede kasing 20% ng 15 tsaka 30% ng 15. Hindi pa rin yun kasi 30 na yung 30 na yung pinaka total. So, hindi talaga siya ina-add. So, paano yun? Paano natin kunin yung percentage ng salt
Dito na tayo kuha sa total. Siyempre, yung total natin na 25. Tsaka yung 6. So, the percentage is 6 out of 25, di ba? 6 over 25. So, 6 over 25, paano ginagawang percent yan? Well, may isang technique dyan, no? Kung madali siya. Pag percent, ibig sabihin yung over 100, yung base natin, di ba? So, paano natin to gagawing over 100? By multiplication or division na. So, magta-times 4 tayo dito. Tapos, times 4 din tayo dito. That's 24. Which is equal to 24%. Pag meron kang fraction at pwede mong gawin yung denominator na 100, it's either by dividing or by multiplying. Hindi pwedeng hindi pwedeng addition sa subtraction. By multiplication lang ang division, yung makukuha mo na number sa taas. Kasi amang magiging number mo sa baba 100, di ba? So, yun na yung percent. Kaysa 24%. 6 over 25 or simply 24%. Type ko itong kulay-kulay na to, no? So, 24%. Ang sagot sa number o sa letter B. Okay, that's it. Sana may natutunan kayo dito sa ating video, no? Gusto ko invite sa ating YouTube channel, youtube.com/user/zip9 page. Yung ating website, zip9.com, marami na tayong na-post dyan, no? Ng mga links, no? Nandiyan actually lahat ng links. So, I'll see you in the next video. By the way, huwag niyo kalimutan mag-subscribe sa channel natin. See you!